ito na yung finished product natin sa ating gaming na symbol. Siya. Dark plus ang kanyang casing, and then dark plus lahat yung kanyang headset. Pati yung CPU pan dark plus, and then RTX GeForce Gigabyte na 5060, and then T-Force na 4 na 8 gig, so 32 gig, Ryzen 7 7700, and then MSI B650M Gaming Plus with Wi-Fi yung board niya. And then ang kanyang power supply ay Corsair CX750 series, 80 plus bronze siya. And then ang kanyang switch nandyan sa taas siya. Ang ganda, grabe, sulit na sulit. At ito yung pinaka-display niya. Silipin natin yung pinaka-specs niya. Ayan na siya. AMD Ryzen 7 7700 8 core, 3.8 GHz, installed RAM 32 gig, and then usable 31.1 gig usable. Device ID, product ID, system ID, and then ayan siya, Windows 11 Pro 22H2, build ng 5/21/2026. So paano malaman ang video card? Ito, dito natin ito. Type mo lang yung search bar sa DXDiag at ito na yung video card niya. Ayan, display, and NVIDIA GeForce RTX 5060. Ayan siya. Naka 8 gig, and then sounds niya NVIDIA, high definition, system, yung system. So sulit na, grabe yung build na to, pangbasaga na to, pangdamaga na to. Ayun na, complete accessories. And then the dual dual video card, kasi meron siyang built-in na video card na Ryzen, AMD Ryzen. Ayan o, AMD Ryzen graphics. Yan yung RX.